Yeah. Yeah. Morning, good morning po, mga kapahal. Morning, Dong Dong. Morning. Yeah. Si Ma'am Ani. Karen. Si Karen eh. Wala pa. Miss Ani, dito na ako. Gentleman from maraming salamat, Tondo. Alternida. Ang pagbabalik. Bonjia! Tobe Bay! Magandang umaga, Bonjia! Ako ba'y natawag na, Digani? Ah, bigla na lang ako pumasok. Natawag na ako. Magandang umaga, Nika. Magandang umaga. Magandang umaga, Karine. Magandang umaga. Opo, magandang umaga sa inyong lahat yan. O, pundahan na po, pundahan na. Doon sa ating mga kasambahay, eto na po ang masayang pundahan ni Kuya. Morning! Ang aga ko. Wala lang. Diyan lang kasi ako sa tabi-tabi. Eh. May kanta na kami ni Mignon ngayon na mukhang mag-i-insync na kami finally. Ano? Kami? Falling. Ano kayo, ha? And now I'm falling. Why? Ano yun? Falling. Now na. Ah, ngayon na ba? Good morning. Wow, nice shoes. Good morning. Morning. Huwag mo akong dahil kung ano lang nakita ko. Kunti na kumapati dito. Sino na kasama mong bumibili ng sapatos sa kadamit ngayon? Hindi na ikaw, ha? Sino na ka rin eh? Kaya nga maayos-ayos na ako ngayon eh. Parang mas maayos ka dati. Ang pangit yan. Kasi Nika dati kami nagmo-mall. Magkasama kami palagi. Kailan nang ano, hearing? Parang stylist ka. And separate sila. Ano yan? So, Senado? So, Monday. March 12. Sa Tyron. Eh, ako nandun palagi. Hindi, ako pupunta ka, mag-iinis ako. Bakit? Titignan ko, gagantun rin ako. Tatakip ka rin. May t-shirt, mami. May t-shirt ako. Nandiyan yung anak niya eh. Eh, kung ganyan kami lahat. Kiri. Nandun kayo, iinisin nyo lang sa Santiago. Hindi na nga pumunta kahapon dun sa Cocos. Hindi na nga siya umaten dun sa pag-decide. Hindi na partida, ha? Oo. Ano, para daw hindi siya bayas. Correct. Para hindi... Hindi maging... Ano ba? Naging decision naman doon sa Coco? Admonition. Wala lang. Sinabihan. Admonition. Sinabihan lang. Hindi na siya ikukulo. Be careful. Next time. Okay. Hindi naman siya. Pero next time may resign naman. At tagal na pala niya inisip yun eh, no? Na? Di ba nag-usap sila ni Kuya? Pinlano niya talaga na... Kailangan may lumaban. Meron na isa. Pero hindi niya siguro pinanong takpan yung tenga niya. Hindi, no? Pinlano. Pinlano niya pati yun? Oo. Sinabi niya, inamin niya kay Kuya. Inamin niya kay Kuya. Di ba nagpakuha kayo kung gano'n kayo dalawa? Ano kami nakagano'n? Puso na kayo niyan, ganyan. Nakapag-set na ng trend si... Ano? Tsaka yung wah! Yung wah, tsaka ano pa? Sana may t-shirt na wah. Kaya ano, dati mwah. Mwah is yun. Wah. Kwe. Oo, biglang naging kapampangan lahat eh. Wow. Te, Ilonggo. Ay, pag-ingat kayo yung dalawa, ha? Bakit? Yung babaerong lalaki bigla na lang tinaga, ha? Oo nga, nabasa ko eh. Okay, doon. Ingat kayo, ha? Hindi pwedeng ganung ano lang, ha? Uli-ingat kayo. Ito, maraming inaanak to. Inaanak, ha? Anaanak? Maraming inaanak. May demanda yun, ha? Live nila. 50 million sa Gensan. Ano yung sinasabing ng agaw daw ng kayamanan si Corona? Hindi, yung company na BGI ng... Ano BGI? BGI. Basa. Basa Gidote. Enterprise. Hindi pa siya CJ daw. Talagang sapilitan yata. Sa PISA kasi ng kanyang misis eh. Sabi noong pamangkin. Ah, sabi ng pamangkin. Pamangkin niya yung pinutukan pa rin. Ano? Matanda na yun. Ayun, gagamitin din yun. Bidensya rin yun. Hindi. Papasira lang sa ano niya siguro. Para mayari lang. Pansira lang. Masira ito, mayari. Hindi rin natin yung mga term na yan dito. Si Corona, kung dapat ikulong-kulong yan. Oo naman. Kung alam, due process. Tamang proseso lang. Rule of law. Yun lang. Wala namang nangina eh. Kung magnanakaw yan, di ikulong. Correct. Pero lang. Di ba? Natural lang eh. Ikulong tanggalin, ikulong pa. Tapos pa ipadulasin sa labas. Oo, tapos babagsak sa... Gusto ko rock salt. Matya na punong-puno ng patis. Uy, ano ka, special. Eh, mas masakit pagka rock salt kasi hindi. Sabagay, tutusin pa yan. Patis, buburuin. Tapos, naigit na kaya ganun, gulong mo sa abo. Yun. Sarap. Asupre na lang.
Diba? Tapos bigyan mo ng red carpet si Pinoy. Pagdating ni Pinoy, patadyak mo, patadyak ka doon. Pit-pit na pit. Okay, magnarakaw eh. Kaya lang, rule of law. Yes. Tamang lang proseso palagi. Inaano natin, palagi ko inuulit. Pero meron lumabas kasi Karen doon sa dyaryo no isang araw eh. Kahit sa internet. Yung mga bata na ginulpin nung driver sa kanong conductor doon sa bat. Binato kasi nung mga hamog boys. Hamog yung kanilang bus. Ano yung hamog boys? Mga daling araw. Mga daling araw. Kung gusto ninyo, hulihin ninyo, bigay sa otoridad. Hindi yung nakakita. Bawalan din naman. Ay, minor. Kasi papawalan din. Nakakita, magnanakaw, hindi abutin eh. May jeep ka, ginawa mo. Bida ka. Sinagasaan mo. Gumanong ka pa, pagbaba mo. Kumiki sa'yo. O ano gusto mo, hindi kayo kulong. Kaya nga, hindi po pwede yung the end justifies the means. Kaya kay Corona, kulong nyo, pero ayusin nyo. Huwag mo na lagyan ng rule of law at huwag tayo magmabrule. Tatanggal lang. At kung ikaw niya naman, eh, kung kalabisan na kami sa'yo, naibig mo nang magbasa talaga. And the Pong Matter headline in Philippine Star ngayon, Senate accepts CJ Bank documents as evidence. The Senate impeachment court has denied the motion of the camp of Chief Justice Renato Corona to disallow the use of his bank records as evidence in his trial. Senate President and Impeachment Court Presiding Officer Juan Ponce, Senate President Juan Ponce Enrile said this was the consensus among the senator judges during the caucus or their caucus yesterday. Ito rin pong minor headlines ng The Manila Times. Bank accounts, valid evidence, impeach court decision drunks Corona's motion. Maging sa Philippine Daily Inquirer, impeachment court admits Corona bank accounts as evidence. Bakit di sinabi isa? Dahil remain undisclosed. O ano? Inadmit lang sa evidence. Pero hindi naman pwede evidensya. Isa publiko na ito yung kanyang foreign. Hindi po pwede. Dollar account. Including yung foreign account. Wala ako ng certification. Ang dami kong inan. Pinirmahagap. Na talagang napayag ako mag-issue ng ano ko eh. Ganun talaga. Oo, ang dami. Ano yun, Karen, yung pinirma? Yung hiningan ako ng bank statement, saka... Kapag kumuha ka ng visa, kailangan mo din ng bank statement. Sabi sa akin, mag-abroad ako kayo. Pag pinag-abroad ako. Sabi mo eh. Sabi ko, ano? Bibigyan mo ba akong pamasahe? Bibigyan ba akong pamasahe? Back and forth. Oo, hawakan ko sa kamay na gano'n. Huwag ka na mag-abroad. Kinasampan. O yung impeachment pala, impeachment trial, gusto ni JPE na morning and afternoon session. Maraming mawawala ng programa sa radio. Kunting tulog. Oo, pinamadali na kasi talaga Karen eh. Kasi kung hindi, bago mag-March 23. Hindi ba hanggang Thursday na? So ang gusto, 9 to 12, tas 2 to 5. Oo, yung magpapa-anoon siya dyan. Ako, gusto ko yan. Lipat nyo na lahat ng commercial nyo sa akin. Dahil ano orga ka rin? Radyo ko lang ang mapapakinggan nyo. Hindi, bakante yung alauna. Ano? Bakante yung... Bakante yung alauna. Bakante yung alauna. Para hindi harassed, hindi... Pero yung Iran nga pala, ha? Para... Baka maging dahilan na naman yan ng pagtataas eh. Willing na ang Iran na pa-inspeksyon ang kanilang kung ano man ang nuclear capability nila. Kasi kung rin yung magtataas na naman doon ng gasolina this week. Very good news. Nagtaas na nga. Noong Sunday taas. 50-20. Oo. Naku, baka mag-60 yan ah. Punta na naman tayo ron. Kay Ramos na naman tayo. Bugbog sarado na sa atin si Ramos eh. Eh, kaya diba? Naman yan, di ba? Sabi niya, kaya niya. Oo. Kaya natin. Eh, kaya natin to. No, hindi ano niya. Ba niya yung naano sa Ascal? Ano anak. Anak. Yung Ascal's team. Binasto si Christy. Binasto. What size is your bra? Ano size bra? Tinanong ang ano? Yung cap. Tinanong yung size. Yung B parang sa bra niya. Capsi.
Atin, ano? Bakit ba? Ano ba? Boomsy ba? Or what? Tsaka naka-brief lang yung isa sa Askel's team na nung mag-inspection. Pa raw, ano? Kasi part of the job pala yun ni Cristy Ramos, yung before the game, ni-inspect sila siyempre nga naman kung mga... kung anong kalokohan ginagawa, et cetera, siyempre. Nadamay siya sa kalokohan. Ano nakabrief? Kasi kumatok naman daw siya 5 minutes before, talagang na, para to prepare, siyempre yung boys kung nagbibispa, et cetera. Pero humarap yung isa dun sa Askel's team na ano, nakabrief lang. Ibig pambabastos nga talaga. Tapos nagtatawanan pa daw. Dito lang naman sila astig. Dito lang binigyan ng attention niyan eh. Totoo lang. Eh, sa talagang football... world. Oh. Ano yung askad yun eh. Hindi saka na askad eh. Asong kayo talaga. To think na ano pangalawang scandal na nila ito. Di ba yung una yung hindi umano'y pang-relate na accusation. Eh kasi, guwapo eh. Kagwapo, ay, askal! O, ayan o. Yan ang problema. Di lahat ang mga Pilipino. Di lahat ang guwapo, romantiko. Umakyat na kasi sa ulo yung kasikatan. Sikat na sikat. Yung mga ta-artists natin. Para sila naging sikat na. Bumibigay ka agad. Hindi naman sila nananalo ng international. Wala. Guwapo. Nakachamba nga. Guwapo pa ba yan sa mga taga rito sa puntaan? Yung kanina. Macho. Yung kanina doon eh. Ito na. Mga bata. Oo, bata. Manila Sanders today. Ano? Coup block for real, Biazon. Former Armed Forces Chief and now Muntinlupa City Representative Rodolfo Biazon added to the swirling reports of a coup plot against President Benigno Aquino III by saying, quote-unquote, the recruitment of soldiers started 3 months ago on Tuesday. Naging usapan ngayon ang isyong tangkang destabilisasyon sa kasalukuyang administrasyon at kaugnay nito, ano ba ang tanong sa ating opinion ng bayan? Ayun na pala yun. Gulit ako nun eh. Ipinagkabit-balikat lang ng Malacanang ang napaulat na planong destabilisasyon sa Administrasyong Aquino. Ayon kay Presidential Spokesman Edwin Lacerda, hindi na babahala ang pamahalaan dahil wala namang matibay na basehan ang umano'y tangkang pagre-recruit ng mga retiradong opisyal ng nakaraang Administrasyong Arroyo sa mga aktibong miyembro ng militar upang mag-aklas sa gobyerno. We're not bothered by any rumors of a coup. The AFP has already issued a statement to that effect that it is a professional organization. It will abide by the Commander-in-Chief. Dagdag pa nila Sherda, wala rin itong epekto sa takbo ng ekonomiya. Alam na po ng taong bayan, alam na po ng mga negosyante kung ano po ang programa po ng ating pamahalaan, kung ano pong ginagawa ng ating presidente sa kasundaluhan. Ayon naman kay Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Arnulfo Burgos, siniseryoso nila ang nasabing impormasyon at pinapagana na nila ang kanilang intelligence network upang beripikahin ang nasabing ulat. Hindi lang naman si Senator Trillanes ang kinakausap natin, marami pang iba. Marami nagmamalasakit sa atin ng mga galing din sa service na they're practicing already, they're already in private practice. Sa inyong palagay, magtatagumpay kaya ang mga tangkang destabilisasyon sa Administrasyong Aquino? Sa inyong palagay, magtatagumpay kaya ang mga tangkang destabilisasyon sa Administrasyong Aquino? Maaari po kayong magbigay ng inyong mga opinyon sa aming GMK text line number 0999-704-9977. Ay, napakahirap mag-predict. Pero yung nakakaalam, si Biason pala, alam. Trillanes, alam. Ituro nyo lahat. Kung sino. Panay kay Tokis, hindi naman malaman ng tao eh. Di ba? Pero, sa takbo ng mga pangyayari, maligaya ba ang taong bayan ngayon? Yung mga sundalo, karan nila, kampante yung gobyerno dahil meron silang mga pabahay, mga bagong binigyan. Mga pondo para sa arma. Eh meron bang magtatagumpay na kung anumang destabilization kung walang suporta ng militar? Mm-hmm. Di ba? Meron tayong historical basis eh. Mm-hmm. Pero, hindi sapat yung critical mass, punta sa EDSA, ay hawak ng bulaklak. Kaso pangyari Edson na to, Karen. Sumasagupa sa tangke. Edson walang barel. Wala. Uh-huh. Pinabanggit ka rin si Teddy Casino eh. Congressman, di umano yung grupo nila Norby. Si Banana Boys. Wala yun. Shadow government. Gonzales. Wala yun. Shadow.
Wala yung humikinos. Sino makukuha ang tao nun? Kanta kami, kanta kami. May practice kami ni Minyong. Eh, taga lang direk. Usong, usong. Kanta ka muna. Umuesta na. Tayo ako ha. Hindap ko man po yung kaya. Ready, game. I'm afraid to fly. Gusto ko yan. And I don't know why. I'm jealous of the people who are not afraid to die. It's just that I recall. Echo, echo. Back when I was small, someone promised that they'd catch me. And then they let me fall. And now I'm falling, falling fast again. Why do I always take a fall when I fall in love? You'd think by now I'd learn. Play with fire, you get burned. But fire can be oh so warm, and that's why I return. Turn and walk away. That's what I should do. My head says go and find the door. My heart says I've found you. And now I'm falling, falling fast again. Why do I take a fall when I fall in love. Umaga pa yan. Morning. Ako talaga yun eh. Ilman. Talaga pa si Nika? Sync lang yun, Nika. Kahit pa paano. Ano-ano ang pwede? Nawala kang samantala. Problema ng Pilipinas. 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 Grabe. Dapat bukas meron. Kakanta yun sa Sing and Shoot. Saan, saan? Sing and Shoot. Tama ba? Saan yun? March 23 sa Smart Arenera. Smart 23 ba? Ah, 19. Habang nag-shoot si Don Don, nagsising naman si Nika. Bigyan ng beach volleyball. Hindi. Bigyan ng beach volleyball. Vice President Jerry, kailan yung practice partner? Aga muna. Nagbi-beach lang ako pero hindi beach volleyball. Ah, hindi. Eh, ikaw, beach volleyball. Hindi po. Nagbi-beach lang din. Volleyball. Hindi po. Kailangan sa beach sila tapos nakaganon sila. Oo. Two piece. Bakit gana? Tapos wala namang beach. Minsan, talaga nilalagyan lang ng buwangin. Ano yung beard naman nun? At least mayroon buwan. Bakit puro kalukuhan eh, di ba? Beach volleyball. Volleyball ka rin sa tabi. Si beach naman talaga. Ha? Meron ba nag ano, nilalagyan lang ng buhangin? Oo, meron. Okay. Para ma-feel nila. Sa Rockwell, di ba? Sa Rockwell? Nilalagyan lang. Oo, tapos naka ano sila. Yun ang binabayaran. Naka two-piece sila. It's more fun in the Philippines. Ha? It's more fun in the Philippines. Ooh, yeah. Ikaw, ang daming narating na lugar dito kasi. Dito siya nag-i-enjoy eh. Pilipinas. Umuusok palagi yung cellphone yan. Oo. Pag tinignan yan. Hotline. Aga-aga. Kung ano-ano. Ikaw ha, Violeta ha. Ano naman ang ginawa mo? Elizabeth, ano naman ang ginawa? Ha, ang dami pangalap mo. Ano-ano. May purple pa ata. Wala ka, may kaway na babae. Yari ka, mga Lord. Aga-aga pa yun ha. Wala makikinig ha. Hindi makakauwi to. Sa makikita mo yan si Carol, ikala mo nagtatrans eh. Oh. Iba yung salita ng yung commercial ng babaero. No? Ba talaga babaero? Ba, ewan ko, babaero. Si Don Don yun, di ako. Nagturo pa kayo. Hindi nga, kwento mo sa akin, paano buhay nyo? Paano buhay nyo? Kwento. Kasi yung dalawa. Parang alam si Betty. Ikaw ba nakakatulog ka? Siyempre naman, maraming tinutulugan yan. Paano schedule na ginagawa nyo? Kasi siyempre, meron kayong mapapabayaan. Bakit ginagawa nyo? Bakit nyo? Para hindi kasi ginagawa mo. Sige, solo na lang. Ano nyo traffic? Yung hindi sila nagkakasalo sa mga. Basta chat number one. Lahat number one. O yun, ito. 1A, 1B, 1C, 1D. Parang apartment. Pinto-pinto. So, anong endearment nyo para isa lang dapat? Isa lang dapat para hindi magkakamali. Ano ba tawag mo, Rolly? Anong tawag mo? Isa lang. Honey.
Han. Para hindi mabisto pag na-wrong scent. Anong pakiramdam mo pagka may kasama kang 16 anyo? Hindi ka nahihiya? Hindi, munti lupa yun. May kulong. Kulungable. Yung hindi kulungable. Paano, ano mo nun? 18. Ama, 18 na. Ayan. 18 na po. Mataas. 18. Ako'y naniniwala kasi the younger you get, the younger you... Ikaw din, magiging bata. Pareho pala kayo ng pakilala ko. Araw lang ito. Yan ang pinaka-fountain of youth mo. Yan yung fountain of youth niya. So, fountain of youth mo. Naulit-ulit mo pa, baka sumablay ka eh. So, 21 years old, matanda na yun para sa inyo. Lola na. Good na good lang. Lola na yun para sa kanila. Eh, ito eh, 22, may Alzheimer's na sa kanya. Paano yun, pag namatay siya, hindi mag-away-away. Oo nga. Kamu si ano, si Grace, saka si Aleli. Magkami ng dulo. I-picturize mo yung sarili mo. Eto ka, nakaambalang ka dyan. Nakaambalang ka. Tapos nagsasabon ka ng kasabag ka na tumba-tumba ka. Hindi ba na-imagine? Ano gawin mo kung dalawa sila? Meron sila security guard sila. Ano akin ba na rito? Mahirap yan eh. Kaya pagka nando ka na sa death bed mo. Death row. Okay. Death bed na. Aminin mo na lahat. Nakaganon ka na. Isang po kayo. Oh, kayo away ha. Kayo away ha. Naging Chinese. Naging Chinese. Pero iyak na iyak kay Rolly. Eh, isa ka na nagdating. Ba't mo ko ini? Nagdating ka lang. Hayang ka! Ang galing na. Uy, grabe. Parang hirap sa schedule nun kasi, no? Pero ang mahirap... May rest day ba kayo? Ang mahirap kung babae naman. Kasi nagdatingan ng mga lalaki. Madalang naman yun eh. Leandros pala yung babae. Ang dami niyo pala. Madalang naman yun eh. Dahil kami ay dinesign para mag... Pare, tapusin na natin ito, pare. Nandun yung santambak na macho. Di ba? Suturukan doon sa... Para imposible. Nakagano'n ka, kagipira. Magaling iba naman yun. One at a time naman ata yun eh. One at a time naman. Hindi naman sabay-sabay. Pero meron talaga ang tawag doon, Diandrus. Yung dalawang lalaki, isang babae. Alam nila pareho? Oo, meron nun. Kasama sa bahay? Oo. No. Magkasama sa bahay yung Karen eh, hindi? Oo, magkasama. Oh, magkapayag yung dalawa. Saan daw meron nun sa doon? Ang doon nila lang sa amin. Meron dito na isang building na condominium. At dalawa kasawa, isa rito at isa rito sa magkabila. Babae yun, ha? Sa Brunei, ganun din. Pero hindi dapat ganun. Meron naman magaling na parang tatay-tatayan niya, kunwari. Hindi alam ng asawa na bata rin ng... Yung matanda, meron. Tatlo sila. Ah, hindi sila nagkakaalaman yung mga boys. Eh, hindi. Dahil siyempre, kasi... ang alama, kamag-anak na Q-hin. Pinsan ko, no? Pagkakaedad niya, pinsan niya. Meron din naman, Karin, na kunyari, katulong, yaya ng anak. Yan pala. Meron tinatawag na maid sa araw eh. Kung ba meron kang maid sa araw? Eh, pagdating ng gabi. Hindi. Sa araw lang diba? Eh. Uwian eh. Karen eh. Hindi naman stay in eh, kaya may araw. Pwede. Okay. Diba nung minsan Karen eh, si Dondon may kasama rito, tawag sa kanya daddy. Pero hindi niya kamukha. Hindi talaga naman ganun eh. Baka sugar daddy. Anak na hindi kamukha eh. Kamukha na nila. Diba kung minsan mayroong malakas ako eh. Kung minsan malakas yung dugo ng ina eh. Kailangan ko sa ina eh. Basak lalaki, si Dondon ang palatandaan yung buhok niyan medyo gano'n. Aginaldo cut yan eh. Si Dondon daw hindi mangyayaring magkagulo-gulo yung mga ano niya eh. Kasi ano siya, organisado. Time management. Yun. Oo, may time management. Eh, mabuti kung ganun. Mga tingka ka nating oras. Para hindi mag... Naatado niya yun, kalate. Kalate na kalate. Pwede yun, dahil golf player yan eh. Alam niya kung paano yung atado yung oras. Oo! Oh. Oh. Oh.
Pero sa experience, ha? Eh, si Carol. Sa tansya niyo, sa cabinet natin, sino babaero kaya? Ay! Artista. Si Ochoa, di ba ano naman talaga yun? Hindi, Ochoa na yun ah. Oh, pinangalanan mo diretsa, ha? Di ba sa, sino, sabi sino, mo sa cabinet members? Sino, sino? Nababalita naman talaga, di ba? Sino, sino? Di namin alam. Secretary. Sino, sino, sino yung sino babae? Sino pa ba? Si... Di, meron din doon na ang ka... ang ano naman ay reporter ng isang malaking ay, network. Ay, oo. Oh, oh, kaya lahat ng scoop kaya nasa kanya. Kaya nga nakaka-scoop sa kanya. Oh, diba? Ah, ito yung ano. Leslie. Pero may asawa yung lalaki. Tapos yung secretary, meron din. Tama. Hindi, lalaki yung secretary. Pero yung reporter, meron din asawa. Oo, oh, iba yun. Iba yung Rumble yun yung lady reporter. Rumble yun. Si Grace Lee, Karen eh. Oo. Nag-resign na sa kanyang radio station. Okay. Uy, bakit? Sa Magic? Bakit? Kasi meron sila, nagka-alitan ata sila ng isang kaibigan niya dati. Yung isang DJ din. Sino? Baka si Mona naman. Hindi, wala. Babae rin. Yung DJ na yun, yung maganda. Ang ganda rin yung DJ na yun. Si Lea. Kailan sila magsasabunutan? Pupunta ko. Saka nilipat na pala kayong mga babae pag nag-away kayo. Ano? Kasi parang ganun nga yung chismis na nangyari. Lilipat na. Lilipat na lang siya. Bakit kayong mga babae pag nag-away? Buko ka agad ang hawa. Mahaba tapos, kasi. Nagpupunitan kayo ng damit. Hindi ano kami ganun. Tsaka nagsasampa. Oo, oh, tapos kalmutan. Kami ganun. Hindi ko pa na-experience. Ang dami kong nari. Yung palang buhok, pag binunot mong ganun, nakakaawa. Nakunat may kakunti na susugod at mga away. Ha? Ah, pero sa iba lang siguro applicable yun, Carl. Ah, hindi ka pero not my type, not my cup. Pero pag si Ate Nina nakipag-away, kunyari sinabunutan siya, nakaaway niya, tonto pa yan. Oh, gusto niya na sinasabunutan siya. Kaya nga, kasi ang sarap ng pakalit. Para minamasahe ka. Mga mistress, ba't sila pa matatapang? Hindi naman sila tunay na asan. Si Ate Nina tinatanong mo. Yan ninyo ang katanungan na kaya sagutin ni Rolly. Mas matapang pa sila sa legal. Hindi ba sabi, ipaglaban mo ang karapatan mo. Eh, karapatan yung pangalawa ko. Eh, bakit hindi may paglalaban yung pangalawa ko? Oo, karapatan kasi ang reason daw dyan, dahil, for some ha, dahil daw hindi naman daw maghahanap ng number two kung mahal talaga yung number one. Yes. Pero I don't believe. Tanong niyo yan sa may mga, tanong niyo kay Rolly. Nagpapangalan na talaga. Ayan, may mga text na daw po tayo. Sa inyong palagay, magtatagumpay kaya ang mga tangkang destabilisasyon sa administrasyon ng Aquino? Ito po, mula kay 405-4108 at kay Betty Rogioda. Kay Tita Betty. Ayan, destabilisasyon, haka-haka na mga taong gustong guluhin ang ating bayan. Walang K yan. Walang K. Yeah, si Mika, galing sa 6242769 at sa Betty's Body Form. Palagay, hindi. Ano daw? Saku kasi pag hindi magkasama ang tao at sundalo, malabong magtagumpay. Dapat magkasama, hindi pwedeng militar lang. Pero okay na kahit plano lang kasi masyadong believe si Pinoy sa sarili niya na powerful siya. Di ba, Doc Francis de Conchon? From Heidi Nacion of Antipolo. Di, sa palagay ko, hirap pa kumuha ng suporta sa taong bayan at militar ang mga coup plotters kung meron man. Mula naman kay Vic Baron at kay Tatay Efren Baking. Oo naman, kung susuportahan ng simbahan at militar at higit sa lahat ng taong bayan at palagay ko, hinugna at dapat lang palayasin na ang Penoy sa Malacanang. Maglaro na lang sila ni Joshua. Ano reaction mo doon? Oy, ako daw. 9017397, ang nagyayakag lamang naman ay ang umaman sa panahon ni GMA. At mula naman po sa 369795, to ang aga palang gumising ni Tita Betty Rulioda. Kaya magandang umaga po ng... okay, Betty's Body Form. Good AM po, good morning po. Pondahan sa palagay ko po, hindi. Mula sa San Jose del Monte, Bulacan. Ang dami nang sa palagay, hindi eh. Hanggang sa magising sa katotohan ng pwede pala. Si Marcos, nawala eh. Si Joseph, nawala. Si GMA, konti nang mawala. Pero magaling si GMA. Oo. Yes. Kaya ibig sabihin, si Corey... Muntik na. Muntik na. Ibig sabihin, ang mga babae, hindi nasisipa eh. Ang mga lalaki, sa kasaysayan natin, nasisipa.
Kaya kayo, applicable din ba sa bahay? Huwag niyong minamata mga babae. Yes. Mm-hmm. Kasi Karin eh, feeling ko, ang mga babae, chismis-chismis pa lang, pinaghahandaan na nila. Kung baga naisip mo pa lang, pinaghahandaan na nila. Matindi, dahil may intuition nga yan eh. Di ba? Ang taas ng intuition fee niyan. Intuition fee? Oo, ang taas niyan. 300%. 300. Nakita mo sa kasaysayan, yung mga babae, o yun si Peter the Great, di ba? Catherine the Great, sinipak siya. O si... Pinugutan pang ulo. Ha? May mga pinugutan pang ulo. Oo. Mabibigat yan yung mga babae. Kaya, yan, si... Ako, gusto ko maging presidente si Miriam Defensor Santiago para lahat tayo araw-araw pinangangaralan. Para lahat tayo pinangangaralan. Ba't tayo nyo nang napapangaralan kayo? Di lahat ng mamamayan, sabay-sabay. Nakagano'n tayo lahat. Lahat ng mamamayan, nakagano'n. Baka lahat tayo ng mga gabinete niya laging may sermons. Oo, mahirap yun. Lahat ng araw may sona. Ayaw. Privileged speech. Oh. Masaya. Oh. Ayaw nyo ba sa bahay nyo kumakain kayo, nakagano'n? May gumaganon sa inyo. Di ba? Nagsasalita. Sumusubo. Wah! Kawawa yung mga kabinete no, Karen eh. Oo. Laging patatawag yun. Aba, oo. Eh, maganda yun. Ayaw nyo ba nang nanenermon? Oo. O ano yung gusto nyo? Palagi na lang nagsesermon sa inyo, pare. Maganda no, Karen eh. Kumustahin nyo yung ano, yung... Opisina ni Senator Miriam, yung mga empleyado niya. Kung... Ay, yung mga empleyado. Alam mo, malalaman madalas mo. Madalas ba magpalit? Ano oh, ba yung kay Miriam? Yung mga... Sino ba ang nagko-cover sa atin sa... Si Brian DeBias. Ano ba ito si Brian? Hindi man lang nagre-report sa atin kung ano yung mga... Alam mo, importante yun. Malaman natin ang mga ugali. Mga staff? Oo nga. Ano? Kasi may mga... May mga senador dyan, may mga kongresista. Akala mo magagaling eh. Abay kung minsan eh, doon lang sa opisina nila, hindi siya mananalo, mag-election man eh. So hindi lang naman isa pala nagme-may go out. Ano, ano, ano? Meron ding ibang nagme-may go out. Oo. No? Hindi lang isa. Ano may go out? Sa senador. Ano, ano, ano? Hindi lang isang senador ang nagme-may go out. Bakit may I go out? Lumalabas? Excuse me. Excuse me. Maraming ganun eh, malalaman mo yung ugali. Oh. Reset. Postpone for one long minute. Wow. Yung Karina, yung iba naman mga reporters, talagang ang hinahanap lang, pag boring na lalo sa session, hinahanap, ay, nandyan si Madam Miriam, so masaya tayo. Darling of the past. Oh, nakipan yun. Live wire yun eh. Live news eh. Live wire. Lagi may spark. Oh, and she is a woman of the world. You're the woman of the world. Talaga hindi mo siya masusurpresa, basta't ikaw susurpresahin niya. Tsaka pagkakaalam ko, Karen eh, sabi ng mga staff niya ata, siya talagang gumagawa ng speeches niya. Ay, mahirap. Talagang siya. Mahirap isatisfy si Miriam. Oo, siya talaga. Ikaw ang ghostwriter. Magmumulto ka na lang talaga. Baka i-revise lahat na alam mo. Baitama pa yung grammar mo. Nakakatakot mag-ghostwrite doon. Pick up girl na siya ngayon eh. Pick up girl na siya ngayon. Dati meron pick up boy. Tapos siya ngayon pick up girl. Mahirap na ano. Mahirap magsalita pa kayo. Dami pa na si Maseda eh. Girl, boy, pick up. Katapat na niya si Maseda. Katapat si Maseda? Bakit? Eh, ganyan. Pareho sana. Kanya lang di sila nagkasabay. Pareho ang senador. Eh. Mr. Expose? No. Si bakit? Mr. Expose. Eh, hindi pa pwede ganun kay Maseda eh. Yung mga... Oh, si Maseda, basta babanatan na si Maseda sa floor. Basta klesa. Mahirap ka. Mahirap. Basta klesa na sabi ni Minyo. Oo. Alam mo si Maseda, pinakamatinding ehemplo, no? Naging konsyelya ng Maynila. Kaya lang, hindi siya naging congressman. Hindi. Doon sa lugar nila, national kagad. Sa Palok. At saka, yung tatay niya kasi, Maseda, kung hindi ako nagkakamali, naging Secretary of Education yung si Maseda. Mm. Yung tatay? Yung tatay niya. Ernie. Yung mga roots nila dapat tinetrace eh. Mga Pangasinense yan eh. Mga Pangasinense at the same time, Laguna rin yata. Oo. Oh. Laguna and Pangasinan. Yung anak niya, si ano nakasama ko yun eh. Councilor. Edward. Hindi, yung Junior. Si Junior, Junior. Si Ernie Maseda oh. Junior. Yung magaling na, magaling yun. Tsaka hindi corrupt yun. Yung anak? Oo. Ibig sabihin, mayroong corrupt.
sa kanila. Kami, nag-usap kami na hindi na kami babalik yun eh. Yung si Ernie, ngayon ano yata, din yata ng College of Law sa Pamantasan. Nanlunsod ng Maynila. Ay, hindi ba si Juan? Ang akala ko si Adel. Wala na siya. Tunilo? Wala na siya. Wala na. Ay, ano ba siya dati? Tamanong? Hindi na. Yung kasi si Ernie, okay, nung matatapos na yung term namin, usap kami niya, babalik ka pa ba rito, Karen eh? Sabi ko, ayoko na, ikaw. Ayoko na rin. Tayo, Karen eh, babalik pa. Kauras mo na. Oo, oh, pagka tumipa na si Ming. Oo nga pala, babalik tayo. Oo, oh, tayo, babalik. Good morning, kuya. Good morning, kuya. Palaga, kapag nandito ka, ang mundo'y sumasaya. Good morning, kuya. Okay, sarap na nadarama ang morning.